Hello guys, nandun sila sa taas. Hindi mo na talaga yung sinabi kanina. Yung alin? Kung nagsabi ka lang ba kanina? Dali mo sa akin tester ko dun. Ayan guys, yung dalawang ibon na doon. Dalawang ibon. Ang ibon lumilipad. Oink. Brad. Ayaw dihag kapot, Brad. Ay nagunit basig ubos. Diha. May ano yan? Nanglan safe ka. Ground yan. Bandar yan. Wala pa namang binibinta ngayon kasi gabi na. Kamay. Taas. Nag-in lang siya. Nababarkada. Nag-in. Ano ba kayo doon? Ay iba. Tapos bukas maga mag-out nun siya. Ay iba. Iba. Ikaw na. Oo nga. May flashlight ako dun ah. Ha? May flashlight ako dun, malaki. Meron ka ba dyan? Flashlight. Meron ka? Saan? Andun, tika.